What's up sa inyo mga paps? Panibagong araw, panibagong ride na naman tayo. For today's video nga pala mga paps, wala naman tayong pupuntahan. Explore lang natin tong bagong daan sa likod ng Aquinas. Pero dito tayo dumaan mga kapaps sa Sagrada. So yan, kung nakita nyo yung shortcut na binidyo ko, dun tayo lumabas. So naituro ko to. So, yan, gusto ko lang ikutin 'to mga paps kasi may nadaanan akong isang hindi ko pa nadadaanan na kalsada. Kaya gusto kong i-explore 'tong daan na 'to. Nakadaan na ako dito isang beses pero yung ibang lusutan hindi ko dinaanan mga paps kasi pauwi na ako nun. So, yan, dyan sa dulo may makikita kayo dyan na tulay pero hindi pa yan tapos. Labas ata niyan mga paps sa ano sa may unahan ng St. Peter dito sa Legazpi. Yung sa may sementeryo. Pero hindi pa open kasi hindi pa tapos. And syempre, ito two-way to mga paps. Update ko lang kayo sa mga hindi pa nakadaan dito. Ito, dito banda, two-way to. Then yung sa papasok ng side ng Aquinas, papakita ko sa inyo kasi one-way doon. Alam ko one-way doon eh. And yun, ito nga pala yung tulay. Yan. Then dyan sa may labas niyan, i-cementerio na yan. Yung traffic dati, kung alam nyo yun, yan yun. Then, mas mapapadali na mga paps yung biyahe nyo kung galing kayong Legazpi. So, purpose naman itong pag-explore natin mga paps, gusto ko kasi malaman yung mga ibang daan, lalo na pag traffic sa Legazpi. Yun. So, yan no. Di pa tapos yung tulay, pero baka ngayong taon matapos yan, mag-open yan. So, mas mapapadali ang biyahe natin. Then, dito sa unahan mga paps, andito yung labas. Kung doon ka sa Aquinas, sa may tulay ka dadaan. So, yan, andito yun mga paps. Dito ang labas mo. Pero, bawal ka dito pumasok. May note naman dyan, one way. Wag na wag kang papasok dyan mga paps. Kasi pag may nakasalubong ka dyan, ay nako, talagang trash to ka malala. So, dito tayo dadaan. At kita na din dito mga paps yung malaking statwa. Kita na din dyan. So, lilibutin natin yan mga paps. Kasama ko nga pala dito si Tin. So, yun. Backride ko siya. Naghatid kasi kami nung renent namin na costume ni Kiel. Kaya, yun, dumaan na din kami dito. So, gusto ko lang madaanan to kasi last ilang taon na kaming nakadaan dito pero close pa tong daan eh. Kaya ngayon lang ako nagka-oras. Then Monday na naman bukas. Kaya yun, libutin na natin. Ayan nga palang bundok Linyon Hill yan. Di ko alam kung open na yan. So, tatry natin mga ilang araw mula ngayon. Try natin umakyat dyan kung ano ng itsura or may nagbago na ba, pwede bang motor. So, try natin. Sayang di nagpakita si Mayun. So, dyan sa unahan mga paps, dyan nyo na makikita yung statwa ni Mama Mary. Ayun parang nakikita ko na. So, yun. Then siya nga pala mga paps, dito din kami nag-shoot dati nung nag-aalboroto din yung Mayon. Madami ditong turista na gustong makita si Mayon. Maganda kasi yung view dito. So, kahit sino naman magagandahan dito. Maganda dito ang sunset tsaka sunrise pag hindi maulap. Sobrang ganda, promise. Yan no. So, napakalaki. Napakaganda dito mga paps. Kaya kung mapunta kayo ng Legazpi or gusto nyo mag-jogging, yung mga naghahanap dyan ng magandang view at tahimik, dito maganda dito mga paps. Pwede kayo dumaan ng Mariners, Aquinas, or Sagrada. Kung saan man kayo, madaming daan dito mga paps. Yan no. Diyan kami nakaspot dati nung nag-aalboroto yung Mayon. Yan. Meron din ditong nagtitinda kasi paghapon. Meron din ditong nagtitinda. Kaya di naman kayo mawawalan ng pagkain kung hindi kayo Basta yung basura nyo, wag nyo lang iwan dito. Yan. So, hintayin lang natin. Nagbi-video pa si Tin. Pang reels niya daw. So, sa mga gustong pumunta dito, sundan nyo lang tong video mga paps. So yun, punta na tayo ng Aquinas. Di ko alam kung sa Mariners kami dadaan or idaan ko na lang doon sa may Jollibee.
So, para bago naman yung daan mga paps. So, dati andito ako lagi kasi yung tropa ko, taga dito. Yun. Dami pa din ano dito. Kung may pera lang ako, bibili ako ng lupa dito. Tapos gawin mong farm. Wow, champion. So, salamat nga pala sa lahat ng mga nag-share ng video natin. Baka isipin nyo nga pala, motovlogger tayo. Parang gano'n na din, pero ang purpose talaga ng vlog ko mga paps is yung mga grind natin. Kung ano yung mga pinagkakaabalahan natin, mga event natin, para magtagumpay sa buhay mga paps. Siyempre marami din tayong problema, mga obligasyon. So samahan nyo ako mga paps. Samahan nyo ako para makita nyo kung paano maging solido. So yan, dito na tayo. Limot ko kung anong lugar to. Ano na nga yun? Basta, limot ko. Tamaw yan ba? Tamaw yan. Ito, dire-diretsuin nyo lang to. Labas nito, Mariners mga paps. Mariners na yung labas niyan. So, okay naman yung daan dito. Hindi naman masyado masikip. Siguro, dahil Sunday ngayon. Pero pag may school siguro, nata-traffic din dito. So, yan. Yan, dire-diretsuin nyo lang yan, Mariners na yan mga paps. Pwede din kayong dumaan dyan, Mariners, kung gusto nyo pumunta doon sa may Mama Mary. So, ito pa Jollibee ang labas niyan, Jollibee. So, ito Mariners. Ano kaya doon tayo dumaan? Doon na lang kaya tayo dumaan mga paps. Kasi lagi na ako dumadaan dito eh. Tara, ikot tayo. Yan. So, kasama ko si Tin, okay lang naman sa kanya. Kasi laging nasa bahay. Kaya, na-miss niya na din mag-rides. So, parang lang, quick rides lang. Recharge lang kami. So, solid yan mga paps. Pag medyo di ka na makapag-isip, yun yung ginagawa ko eh. Tamang rides lang. Yun, recharge ka na ulit. Tapos focus ka na ulit sa trabaho. Yan. Labas nga pala nito, Jollibee. Yung Jollibee Rawis. Yan. Wala naman ibang lilikuan dito eh. Alam ko wala naman. So, uy. Daming aso. Grupo-grupo. Ano to, may riot? Yan yun, gilid kayo dyan. Ayos paparami. So, ang dami pa din bakanting lupa dito. Kung mapera lang ako, ay nako, paldo. Yan oh. Bakante pa to eh. Yun pa sa unahan. Nako talaga. Makaipon lang ako, bibili talaga ako ng lupa dito. Tapos gawin nating farm. Depende kung saan location. Depende pa din yan kung saan location mga paps. Uy, may bagong daan dito. Saan kaya ito papunta? Yan oh. Saan kaya yan papunta? Siguro labas niyan dun din sa Mama Mary. Ano kaya? Saan kaya tayo dadaan? Dito na lang siguro tayo dumaan. Kasi dadaan ako ng Aquinas, ipapakita ko sa inyo. So, tingnan natin sa susunod. Marami pa naman tayong oras kung saan papunta yon. Pero halos naikot na natin dito. So, wala naman sigurong ibang labasan Papunta pa din siguro yan doon. Pero mas gusto ko ipakita sa inyo yung daan dito mga paps sa may Aquinas. Kaya pupuntahan natin yung daan sa Aquinas. So sa mga hindi pa dyan nakadaan doon, one way lang yon, pero dito kayo dadaan dapat sa may front ng Aquinas mga paps. Huwag kayo dadaan doon sa kasi one way. Ay nako, matatrash talk talaga kayo. Yan, ito na nga pala yung Jollibee. Yan, ito yung bagong Jollibee dito sa Rawis. Di nyo na kailangan pumunta ng Sentrong Legazpi o Albay. So, ayan, malapit lang yung Jollibee. Malaki din yan mga paps. Tsaka parking area, okay na okay din. So, yun, may nakalagay Legazpi. And, syempre, andito na tayo sa highway. Kaya ingat-ingat pa din mga paps. So, gamit lang natin is cellphone. Naka-iPhone naman tayo kaya medyo stable. Pero kung anong meron tayo mga paps, yun na muna yung gagamitin natin. Baka naman may hindi nagagamit na action cam dyan. Di ba?
Kaysa ma-stuck yan dyan, pagamit nyo na sa akin. Sayang naman, oh. Sponsor ba? Yun, oh. Para magamit natin sa mga travel. So, may kailangan pa tayong gastusan, eh. Kaya di tayo makabili-bili ng action cam. Soon, siguro. So, kung hindi mo yan ginagamit, pahiram mo sa akin. So, yun, nandito tayo sa side ng Aquinas, mga paps. Ito na yung bridge. Bago kayo dyan lumagpas, ito na yung likuan. Yun. So, one way lang to, kaya ingat-ingat kayo mga paps, dahan-dahan lang. May mga bata dito. Uy, shout out. Let's go. Papakita kita sa video. Yun, kung makita ka man, sana nagpaalam ka sa magulang mo. Kasi pag nakita ka, ba't andyan ka? Ala ka. Patis. So yan, one way lang dito mga paps ha. Ang labas natin dito, yung kaninang video natin. So kung gusto nyo makita yung full video, check nyo dyan sa baba, sa link natin. Dyan yan sa YouTube natin. Supportahan nyo na din mga paps yung YouTube natin. So matagal kasi akong tumigil, sayang. Ang dami ko sanang subscriber, followers nun. Kaso tumigil tayo. Pero anyway, update na tayo ngayon. Umpisa tayo sa 0. So, maraming salamat sa laging sumusuporta. And sa mga bagong susuporta, thank you so much. So, maganda sana dito kung malinaw tong ilog na to. So, nadaanan ko to malinaw eh. Kaso maulan kasi ngayon, kaya medyo chocolate yung ano natin, yung view. So, yan, naka-wide lang tayo. Chill ride lang tayo mga paps. Yan. So, itong side nga pala, Aquinas yan. Hanggang yan dun sa dulo. So, yun yung tulay. Kung nakikita nyo yan, yung tulay. So, andyan tayo galing. Sa kabila niyan, dyan tayo galing. Umikot lang tayo para mapakita ko sa inyo kung saan tong daan. So, itong sa baba, sa side na to, malinaw yung water dito mga paps kasi galing yan sa Mayon. Alam ko galing yan sa Mayon. Ito kasing malaki, galing yan sa city. So yun, napakalinaw dyan sa side, sa left side ko. Pero yung dun sa malaki, malawak, galing na kasi yun sa sa city, sa bundok. Ito alam ko galing to sa Mayon eh. O yan o. Ingat-ingat lang kayo kasi madilim dito ata pag gabi. Di pa ako nakadaan ng gabi dito, pero may solar naman. So sana malinaw. Yun o, napakalawak. Kung ako lang may-ari yan, gagawin ko yan ng farm eh. Tapos tamang tambayan. Sheesh! Sarap! So yan mga paps, ito na yung labas nyo. Huwag na kayo mag-U-turn dito, huwag na kayo babalik kasi one way lang to. So yan ang labas papuntang, ito papuntang Tamaw yan. Ito papuntang Sagrada. Yan, Ace Hospital na doon. Ito dito, try natin dumaan dito. Baka ito na yung di ko pa nadadaanan. So try natin umikot ulit. Yon, iikot tayo dito ulit mga paps. Kasi ito yung dinaanan natin kanina sa right. Yan. Then dito sa kabila, nakadaan na rin ako dyan mga paps. Doon yan sa unang video natin, doon ang labas natin. Pero itong isa, last na punta ko dito, putol pa to mga paps. Wala pa talaga tong daanan. So titingnan natin kung saan ang labas nito. At baka makatulong sa inyo mga paps. Or mapadali yung mga biyahe nyo kasi alam naman natin dito sa Legazpi grabe na ang traffic. So yun, malay nyo mas mapadali ang papunta nyo sa Mariners, sa Aquinas, kung saan man kayo nag-work or school. At syempre pauwi, pauwi ka tapos dito ka dadaan, ganda ng view. Anyway, so yun, check natin kung saan ang labas nito. Ay, ito na pala yun. Dinaanan natin. Ayun yung tribal house oh. Ay, okay. Gets. Nice. Mas madali na pala dito. Di ka naiikot. Dati kasi umiikot pa kami para makapunta dun sa may sa may Mama Mary. Pag dito ka dumaan. Okay. Yun lang naman pala. So, yan. Kung nakaabot ka sa video na to, alam mo na kung saan ko dadaan. Depende kung saan ka patungo. So yun, ride safe lang, ingat-ingat lang lagi. So dyan sa unahan, andyan na yung dinaanan natin pa Aquinas. Nakita nyo naman siguro yung video natin kung saan ko tinuro ang shortcut para makaiwas kayo ng traffic.
doon papunta sa may Bigaa. Yan, no? Ito yung Pacoinas. So, pag nag-open yung tulay dun sa dulo, panis, bulsot-bulsot, nasaan na yan? Huli ko na yan. So, yan, hanggang dito na lang tayo mga paps. Na-share ko na sa inyo. Salamat sa pagsama. See you sa mga susunod na video. Peace out.